Hindi lang ito simpleng parol. Ito ay isang tradisyong Kapampangan na muling ipinapasa sa bagong henerasyon. Isinagawa ng Angeles City Tourism Office ang unang learning session ng School of Living Traditions Lubenas ning Pasko, The Art of Making Authentic Angeles Parol, inyong August 15. Layunin ng programa na turuan ang mga bagong learners at estudyante tungkol sa tradisyonal na paggawa ng authentic Angeles Parol, pati na rin ang proseso at cultural significance nito. Ang SLT ay Cultural Learning Program ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA na dinala sa Angeles City sa pamamagitan ng Angeles City Tourism Office. Nakatuon ito sa preservation at transmission ng tangible at intangible cultural heritage sa pamamagitan ng hands-on learning mula sa mga cultural master. Sa suporta ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II, binibigyang diin ng programa ang Angeles Parol bilang mahalagang bahagi ng Kapampangan heritage at Angeleño identity. Sa pamamagitan nito, sinisiguro ang craftsmanship at tradisyon ng authentic Angeles Parol ay patuloy na mabubuhay at maipapasa sa susunod na henerasyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.